Ay, namatay, me. Hindi ako makatayo-tayo agad dito. Masyado malakas kasi. Yan. Konti-konti lang. Wala na. Meron yan. Walang, kakunti naman kasi ang ano. Hello, good morning. Tumutulo. Naluto kami sa Calandios oil. Binubuhay pa. Calandios oil. Dito kami magluluto ngayon. Kasi nag-uulan. Maksaya sa gatong. Ulan. Sige ng ulan. Ayan o. Katitila lang ulit ng ulan. Katitigilan ng ulan. Kaya dito kami magluluto. Calandios oil. Salamat po sa pagbisita sa ating live. Pa-like po ng ating live. Salamat po. Good morning po sa atin lahat. Good morning, Sir Roland Lacaras. Hindi. Ito magluluto si Mrs. ngayon sa Calandios oil. Ayan o. Ayan po yung gatong niya. Use oil. Hello, Sarah Valentina. Good morning.
Good morning, good morning. Yan si Mrs. Diyan siya magluluto ngayon sa Calandios Oil. Hello, Jaya. Please like our live today. Good morning. Dinagdagan ko ng ano? Dinagdagan mo pa. Calandios Oil. Yan. Yan, magluluto si Mrs. ngayon para tipid sa panggatong. Good morning to all of us. Medyo tinanghali na magluto. Nasaan ko na? Number 3. Yan. Yun. Yan o. No. Lakas na ng apoy o. Yun. Lagay mo yung, hindi mo na ilalagay yung ano. Yung yan. Lagay mo yung ano, hindi na. Patong yan, hindi na. Para nakaka ano, singaw. May singaw naman. Good morning, good morning. Si Mrs. Nandiyan ang nilaya. 3. Ba't parang kulang sa Alin? alin mo? Hindi malakas ah. Good morning.
Thank you po sa pag-like. Good morning po. Baka tumalsik to may. Ha? Good morning po. Para tumalsik. Hininaan ko muna ang apoy para hindi magtalsik. Calandrius oil. Calandrius oil po ito. Itong gatong. Ay. Ano yan? Bilinaan mo. Lakas-lakasan mo na. Natakot na. 3.5. Ang lakas na ng apoy, oh. Ay, tapit. Good morning. Hello, good morning. Buti nakaipon kagad muna tayo ng kanina. Na.
Yuso. Oo. Dapat pa nga daw, mas malaki pa yung lagayan natin, sabi niya. Parang gumanda yung pakiramdam ko. Comment down below para ma-shout out. Good morning po. Salamat sa pagbisita. Balik sa doon si Cookie. Saan? Kailangan naman nasan yung tayo. Ano yung niluluto mo? Ginisang patula na may miswa. Mamaya naman yun. Para naman ano. Sa bangka. Sa bangka. Oo, dagdagan mo sa baw kasi sinusupsop ng ano yan. Miswa. Mamaya lapot na yan. Ginisang patola na may miswa. Masarap sa panahon ngayon. Good morning po. Salamat po sa pagbisita sa ating live. Pa-like po ng ating live. Thank you so much. Ang lakas ng buga ng ano yung apoy. Ang naririnig nyo po, ang lakas ng buga ng apoy nyo. Ito po yung ano nyan. Yung blower. Ito po yung yung gato nyo. Pwede ito sa mga ulit yung ano. Good morning po. Salamat sa pagbisita sa ating live. Pag naubos yan, ayusin ko na lang ang gasket niya.
Kaya nagtutulo yan. Nagsala siguro ang gasket yung pagpihit mo. Ay pasikip mo. Ay hindi mo naman pala ano yan no. Binuksan. Natumba kasi yan. Tinumba ng ano. Kakalatasana. Sarap. Lagyan natin ng seasoning. Good morning, mga 30 minutes lang siguro yung live ko. Kaya hanggang maluto yan. Okay na yun. Nag-iingay na ang aking mga alaga. Alaga. Good morning. ...23 minutes pa lang naman, ma. Dito kami nagluluto sa Calandius Oil. Ayan o. Patola with miswa. As maraming sabaw. Kumulo na agad doon. Bilis oh. Boss Arman, good morning po. Tamang-tama sa malamig na panahon at sige ang ulan ng ulan. Thank you so much po, Boss Arman PH. Katatapos lang ng malakas na ulan. Ayan. Lagi na lang umuulan dito. Okay naman po. Kayo po, kumusta po kayo dyan? Saan po ang location nyo, sir? Boss Arman PH.
Dito po kami sa Bicol, Albay, Bicol. Saan po kayo, sir? Boss Arman? Northern Samar. Oy. Oo nga, malapit na nga po dito ang Northern Samar. Shout out kay Jaja Colin. Thank you so much sa pagbisita sa ating live. Habang nagluluto ng ginisang patola na may miswa. Yan o, kumukulo na. Oo nga po, sa Matnog. Madadaanan nyo nga po dito sa Albay. Papuntang madadaanan ba dito? Ay hindi Wala. Madadaan dito sa Matnog. Sa Sorsogon yun, di ba? Opo, tamang-tama sa malamig na panahon. Panay ang ulan dito. Kaya saktong-sakto yung ating ulam ngayon. Pangalan po ng bike shop, Padjak All. Thank you so much JJSI Roblox sa pagbisita. Bawal pa muna ang gin. Shout out sa Padjak All. Bisita na po kayo sa Padjak All. Wala pong kasama. Boss Arman, kung may kasama siguro pwede pa. Mahirap magsulo sa gin eh. Ang quick mo naman. Ay, luto na yon. Bilis ah. Sakto, 30 minutes lang siguro tong live ko. Yan, tapos na magluto. Ewan ko kung anong... Wala nang apoy, May? May susunod ka pa dito? Wala nang apoy. Ubus na. Kaya nga, hindi pa naman din ako pala inom, sir. Hindi kayang ubusin ng isang bilog. Pag may kasama siguro, yan, pwede ba? Pag naubos na isang bilog, tama na. Saktong tulog na siguro yun sa akin. Ay, may tubig yung langis. Nag-ano siya. Ay, wag na. Yun na yung diretso na yan. Mainit na yung lakas ng apoy niya oh. Calandios oil. Ayan po yung gatong niya oh. Use oil. Mga pinagpalitan ng mga langis ng motor. Yan, sasakyan. Bilis makaluto din oh. Lakas ng apoy niya. Use oil lang po. Ito. Ito yung dispenser niya oh. Diyan namin sinasalin yung yung use oil. Diyan namin sinasalin. Sa mga shop, motor shop, humihingi na lang kami doon ng mga
mga use oil, mga pinag-use oilan kasi hindi na rin naman nila nagagamit. Yan, pinamimigay na lang po nila. May iba ang binibenta, mura lang din. Ang isang galon, isang sandaan, tagal na rin gamitin. Lakas niyan. Mas maganda pa sa gasol, sir. Safety pa. Kasi yung gasol may pressure, may tendency na sumabog. Pag naiwanan mo. Ito, kahit maiwanan mo yan, pag naubos yung nilagay mo doon, yung dinispense mo doon, no, mamamatay na rin yung apoy. Kusa na rin mamamatay yung apoy. Opo, usable pa ang mga used oil. Bili lang po kayo ng gantong kalan. Marami po sa Shopee, Lazada. Order lang po kayo niyan. Mura lang din naman. As i-assemble na lang. Yan. Tapos ito. May video po ako niyan. Bisitahin niyo po yung video ko, yung unboxing ng Kalandi used oil. Ito po yun. Yung inassemble ko. Nasa ano po natin, nasa mga videos po natin. Nasa videos ko po dito. Bisitahin niyo po yung sa videos ko. Pag-unbox ko ng Kalandi used oil. Salamat po. Pag may time po kayo, bisitahin niyo po. Mapapanood niyo po yung pag-assemble ko niyan. Kalandi used oil. Thank you so much, thank you so much, Boss Arman. Ano? Bilis lang niya makaluto. Ang lakas ng ano niya. Tapos ito yung blower niya, may controller yan. Hindi po, in-order ko po ito. Yung kalan. In-order ko yan. Tapos, ako lang po nag-assemble. Yung dispenser niya, ito, wala yan. Ito lang po ang kasama niya, dispenser na to. Tapos hanapan mo na lang ng ka-compatible na ano, na mga bote, mga bottle, plastic bottle. Tapos diyan mo na lang isasalin. Ginawa ko, binutasan ko na lang dito. Yan o. Diyan ko sinasalin yung ano, para hindi na ako magbabaklas doon. Sasalin ko na lang dyan yung langis. Yung saktong makukonsumo mo lang. Kasi ang isang puno nito, maghapon na luto dito. Dire-diretso. Yung isang puno nito. Yan. Maghapon na luto dyan. Dire-diretso yung. Opo, laking tipid niyan. Kaysa bumili ka pa ng ano, kalay mo, sabihin mo na natin, nakakapag-consume ka ng gasol sa 3 buwan. Eh magkano ang gasol? 1,000 plus. Kulang-kulang pa nga 2,000. Ito, pag nauubusan ka ng used oil, gala-gala ka lang sa mga shop, motor shop, o may mga magbebenta ng used oil nila, o kaya minsan yung iba, karamihan, pinamimigay na lang din. Laking tipid niyan. Blower. Ang blower niyan, sinasaksak lang din. Parang nagcha-charge ka lang ng cellphone. Oh, grabe. Mahal ng gasol, sir. Lalo pa pag panay ang luto. 1 buwan lang, inaabot. Oh, dalayan mo yun. 1,000 isang buwan. Ayan, kulang-kulang 2,000 isang buwan ang budget mo para sa gasol. 1,100. Oh, kalahin mo 1,100 daw, sabi ni Mrs. 1,100 ang gasol. 1,300. Oh, kalahin mo, sir. Matitipid mo na yan sa 1 buwan. Kaya kahit sabihin na natin 3 buwan, matitipid mo na yung 1,300 mo. Pag gumamit ka nito, oh. Tipid po yan. Napakatipid, oh. Kalahin nyo. Patay po ang ano yan. Kasi kung ano yung nilagay mo lang po doon, pag humina na yung apoy, saka mo dadagdagan ulit ng
langis. Pag habang malakas pa yung apoy, oh, patay pa yung dispenser. Tipid niyan. Hanggang dito lang po yan, oh, yung ano niya. Doon sa may dispense niya, ganyan lang po kataas yung langis. Huwag lang umabot doon sa may pinaglalabasan ng hangin. Makakailang luto ka na po doon. Pagluto ka na ng sinaing mo tsaka ulam. Opo, pihit-pihit lang. Yan, oh. Parang ano, sa tubig. Tapos yung blower niya, depende sa'yo. Meron siyang blower. Ito, sasaksak mo sa outlet, sa kuryente. May controller siya. Pwede yung palakasan hanggang number 6. Pinakamalakas po yung number 6. Yung lakas na to, ano lang po, 3.5 lang. Ganyan nakalakas yung apoy niya. 3.5 lang. Ilalo pa po yung ano, number 6 niya. Grabe lakas na ng buga. Ang bili ko niyan, magkano bili natin? 1,200? 175. 1,075? Tapos ngayon, 1,075 po yung order namin. Meron po mas magaganda pa sa ano, sa Shopee. Makakapili po kayo doon kung anong gusto nyo. Eh nung nagtitipid kami, ito in order namin, nasa 1,000 plus. May mga 1,700. Magaganda. Direct na, wala na siyang ganito. Naka-direct na siya. Pihit-pihit ka na lang din. Opo, laking tipid. Yung ibibili mo ng gasol, ibili mo na nito. O, hanap ka na lang ng used oil. O kung may motor po kayo, yung mga pinag-use oilan nyo, ipunin nyo po yun. Eh, yung used oil, nasa 800 ml ata yun kada magpapalit po kayo, di ba? Magpapalit po kayo ng langis. Yung pinagtanggalan nyo, nasa 800 ml din po yun. Nasa siguro 15 days nyo na rin magagamit. Ang laking tipid. O yan, blue flame. Yung mga used oil, blue flame. Pwede rin po yung mga ano pala, yung gamitin dyan yung pinaglumaan ng mantika, yung pinaglutuan nyo po ng mantika, pwede din po yun. Opo, 1 litro. Minsan pinamimigay na lang nila yan. 1 litrong ano, langis. Yung ano po, yung pwede po yun, yung pinaglumaan nyo ng mantika. Kaysa bumili pa po kayo ng mga langis na mga bago. Sayang naman po kung bibili kayo. Yung mga used oil lang po gamitin nyo. Sa mga shop, pinamimigay lang po nila yan. Oh, hello Earl, welcome back. Andad din na naman si Earl yung bata. Good morning Kuya Earl. Welcome back sa ating live. Tapos na nakapagluto si Mrs. So tubig na yung ano niya, hindi mo na naabutan. Yan, kumulo na agad oh. Kumulo na agad yung tubig. Kailangan mo, bilis. Thank you sa pagbisita, Kuya Earl. Opo, ang bilis lang. Ilang minuto lang yan, oh. Puno yan. Puno po yan. Kumukulo na, oh. Ayan, oh. Kumukulo na, oh. Makikita niyo yung usok sa, ano. Kumukulo na po yan.
Saktong-sakto naman, oh. Hindi na ako nag-dispense ng langis. Oh, saktong-sakto, paubos na rin yung apoy niya. Di ba? Ay, nainaan mo daw mga kita. Ano yung totoong harina? Pag may lulutuin ka pa? Ito lang. Ah. Bilis lang. Pag nagsaing ka dyan ng ano, parang rice cooker. Ganun kabilis magluto. Parang nagluto ka sa rice cooker. Pag nagsaing ka ng kanin. Ubus na ba? Kaunti na lang. Maglato ka sa mga Maluto ka pa. lutuin. Ano no, itapat mo doon sa may nagtutulog. Para ano. Kasi ayusin ko yan pag ano. Ah, pag ano lang po, mausok lang po siya pag yung pinapaapoyan mo. Kasi yung ginagamit na pang ano dyan, pang paapoy, tissue. Yun lang po ang mausok. Pag nag-apoy na siya, wala na. Ngayon o, kulong-kulo na yung ano. Kulong-kulo na yung tubig o. Napakabilis. O, ilan lang yung nagamit namin. Hindi namin to pinuno. Hanggang dito lang po yung nilagyan namin, hanggang dito lang kalahati. Nakapagluto ng ulam, nakapagpakulo ng ano, hindi pa naubos. Tapos may isasalang pa daw ata si Mrs. Ewan ko kung anong lulutuin niya. Hindi alam, ang lakas ng apoy yun. Oh, gaano kalakas ang apoy niyan, Zero? Nasa number 3 lang yan. Number 3 ang lakas ng apoy niya. Ay, kaya pa po. Kung ubusin pa namin to, kaya pa hanggang 5. Itong ano na to. Hanggang dito pa ang ano niya, oh. Langis niya. Oh. Nag-dispense ng kaunti si Mrs. para sa lulutuin niya. Oh, lakas ng apoy, oh. Pwede ito sa mga ano kari ha. Oo, may karinderya ka kaysa maggasol ka. Laking tipid mo na sa ano, sa budget sa gasol. May karinderya kaya, no? Malaki din po yung ano niya, oh, yung kalan niya. Lubog nga dyan yung ano. Ayun, yung ito, takure. Lubog dyan. Kaya nilalagyan namin ng ano, pinapatungan namin ng Yung ihawan. Malaki tong ano niya. Kaya ang talyase. Kaya magluto dyan sa talyase. Hindi siya mausok. mausok lang naman pag nag Oh, yun nga, sabi ko, yung pag inuumpisahan mo lang ano, paapoyan. papadikit. Pag pinapadikitan mo ng apoy, yan, doon lang mausok. Kasi yung tissue ang umuusok doon. Pero ito, wala, oh. Ay, opo. Yung pata ng baka, isus, napakasarap. Palambutin mo dyan. Isang puno po siguro niyan dito. Pag yung, ano, o kaya kalahati, pag nagpalambot ng karne ng baka. Mahirap kaya, ngayon, sige-sige ang ulan, mahirap ang panggatong na kahoy. Pang alternatibong lutuan, no? Naka-live din pala si Miss Jezabel. Sino po? Jezabel. Tignan ko.
Yung kasama natin sa... Ay, sa GC ka po pala, sir. Salamat sa pagbisita. Opo, naka-live din. Nauna siya nag-live. Bumisita din po ako doon. Yung Marcella na account ko. Sa asawa ko yun. Ay, kayo po pala si ano, admin. Ikaw po pala yan, admin eh. Thank you so much sa pagbisita. Gagawin ko ng ano, gagawin ko ng 1 oras. Ganun din naman, lumagpas na rin naman sa ano. Thank you so much, ma'am, boss Armand. Kayo pala si admin. Akala ko kasi hindi kayo makakabisita sa live ko eh. Ewan po, ginawa niluto ni Mrs. Ano to? Nagprito ng harina. Ayun o. Nagprito ng harina. Wala na na. Wala na. Kaunti na lang yan. Wala na. Yan, tapos na magluto. Tapos na magluto si Mrs. May apoy pang kaunti. Oh, thank you so much po, ma'am. Sir Boss Armand. Di ko po alam kung ano. Patay na. Pinatay mo na. Hindi pa. Yan, wala na siyang ano. Pinatay na yung ano. Pinatay na yung blower. Ayaw po, salamat at ako napili mong bisitahin. Ayaw. Ten minutes na lang naman, 9 minutes. Antayin ko nang matapos. Antayin ko nang maka 1 oras. Salamat sa pagbisita. Nung isang araw din kasi doon ako sa live ni Miss Jezabel tumambay. Oo. Kahapon nag-live din po ako. Hindi ko lang
i-remind sa GC. Pero marami akong viewers kahapon. Nawala sa isip ko, ma'am eh. Nalibang sa live. Marami din kausap doon kahapon. Marami din akong viewers kahapon eh. Naka 260 ata na views. No? Maganda po sa analytics ang live. Kaya pipilitin ko na rin mag everyday live kahit pa isang oras. Isang oras, 30 minutes, okay na 'yon. Kasi yun na ang required ni YouTube. Dapat makapag araw-araw. Maganda sa analytics. Kung hindi man kaya ng araw-araw, at least 3 times a week daw pwede. Lalo't nag-iipon na tayo ng revenue. Maganda ang live. Lalo pag may mga magpapalipad pa, 'di ba? Sana palipad ng $1. Sa 200 na views, kung magpapalipad lahat 'yon, di pasok na isang payout sa isang buwan. Di ba? 200 views bawat isa magpapalipad ng magpapalipad ng $1. Sana all. Ang sarap noon. Sa isang live mo pa lang, pasok na ang payout mo sa isang buwan. Yung $100 nga lang $100 eh. Pasok na ang payout mo. Kaso, pag eksaktong $100 naman, alanganin yun kasi may tax pa eh. Babawasan pa ni YouTube ng tax. Opo, kahit pag ganto-gantong live lang, basta makapag-live. Gusto makapagpunta natin sa Albasyo. Hindi ka nag-almusal eh. Five minutes to go para matapos ng live natin. Saglit lang, isang oras na naman. Isang oras na yan, di ba? Pero pag pinapanood mo, Kung napanood ka sa live. tapos gusto pa ni Soto. Ay, oo. Yung yung sinasuggest ni Tito Soto na lahat daw ng mga content creator, vlogger, mga small man o mga big time vlogger, kailangan daw bawasan ng 50% tax sa sinasahod. My goodness.
$100 na nga lang ang sinasahod sa isang buwan. Babawasan pa niya. Hirap na nga maka $100. Hirap na nga lang maka $100 sa isang buwan. Ano, ipapakurakot na naman. Tapos, oo nga, ayan o, kukurakutin lang nila. Tama. Ibubulsa-bulsa lang din naman nila. Sarap ng buhay. Kung mo daw wala daw kahirap-hirap ang ginagawa ng mga vlogger. Kumikita daw ng malaki. Subukan niya kaya mag-vlog. Ikaw mag-vlog. Set up mo ng gamit mo. Pagka-vlog mo, ikaw mag-i-edit. Oh, try mo. Sus, Ginoo. Sila nagsasalita lang sa Senado. Pambihira talaga oh. Idol ko si Vic Soto pero yung kapatid parang hindi na rin eh. Bihira. Pero hindi naman natin po alam baka fake news lang 'yon. Totoo kaya 'yon? Sa post lang naman kasi minsan di ako naniniwala sa mga post eh. Kasi may mga gumagawa ng fake news. Pero kung sinabi niya talaga, hindi ko naman napanood na sa TV na talagang sinabi niya. Sa mga post ko lang nakikita. Pero kung may balita na sinabi niya talaga mismo sa media, hindi ko lang din alam. Wala akong nakikitang video talaga na sinabi niya mismo yon. Sa mga post kasi minsan hindi ako naniniwala eh. Ang daming fake news dyan sa post. Ginagamit nila ang mga matataas na tao. Gagawan na lang nila ng caption. So, parang sila na ng totoo yun sir lagi habang sa live ng Senado. Ayun. Sila na nga ng sila po makikinama. Hindi po kasi ako nanonood sa mga ganyan eh. Sakit sa ulo lang. Hindi na ako nangingialam sa problema ng Pilipinas. Sakit sa ulo. Iisipin mo lahat yan. Siya talaga ang nagsalita. Iyong. Andito na naman yung nang-aaway. Hinabol na naman yung pusa natin, tatakbo ka. Tigan ka ng maabutan. Yung pusa namin, Anong pusa? Makulit. Hinabol ng malaking pusa. Ugat na nga eh. Andyan pa rin. Matapos lang tong live ko. Tago na doon. Andun sa may magalyang. Puro putik tuloy. Pero hindi pa naman sumang-ayon ang ibang senador. Dapat lang po. Pati baga naman vlogger, papakialaman pa nila. Ang daming mga vlogger na tumutulong sa mga mahihirap. Ay sila. Nakakatulong ba sila? Yung mga malalaking vlogger ng mga charity vlogger, milyon ang mga ginagastos nila diyan para makatulong sa ating mga kababayan. 'Di ba? Ang daming mga charity vlogger, maapektuhan din sila. Kasi imbis na itulong pa nila, mababawas pa. Sus, Ginoo. Hindi sila lang ang kaltasan ng ganun. Yung mga senador na yung mga senador na nagba-vlog, 'di ba? Sila ang kaltasan ng 50%. Kasi may sahod na sila galing sa pera ng bayan, may sahod pa sila sa pagba-vlog. Hindi sila ang kaltasan. Maapektuhan ng mga charity vlogger natin diyan.
Kailangan mo 50% ng sasahurin nila. Hello, Stevie. Naka 1 hour na po ako. Need na rin need ko na rin i-end. Boss Arman PH, mag-i-end na po ako, ma'am. Stevie, thank you so much sa pagbisita. Pwede nyo naman po i-replay ang live natin. Ayos na po sa akin ng 1 oras. Required kay YouTube ngayong araw. 1 oras araw-araw. Bukas po ulit. Try ko po ulit mag-live ulit bukas. Thank you so much po sa pagbisita. Bye-bye po.